cover, and of course, it will be posted on social media accounts, the YouTube. Once again, Waray TV in the house. Thank you so much, sir, for your presence. Pasit kikahabugiro kung hindi kita upirmila kumado ang mga istorya pirmihiyang tida na diri nga malalabang hatong iba isang mapagsayaw diri na paunsi kay hiya na uluan makarit pirmi diri na papirti isang hapagkanta siriniya ay pikutan at nila ay pagpili kung imong halunan ulat lang ataw ikaw dayaw kay waray ka umayan waray hingalatuan kundi ikaw magduha lang nga ang kasikatan sa kay nila basta-basta diri lahi panikay porma-porma buhaan mo kahapon ito hinahangan simple ka lang para di ka mapahiya. Ayon ako bakit istorya kan ma'am ay permi ako niya itututuan bis anong diri ako kinupurihan naijoy ako kung niya ka istorya maumpay kapatigon ang tinutiyan naayon ako kung na ano bang iyang nalilihawan ako mga problema nahalong ako hahibong magpasukatin ka matuura
Estudyante nga ikaw maestra. This is Waray TV. Subscribe! Mag-subscribe na! May Gcash ka! Maupay na magsarayang kayan aton problema naliliaw. Binabalhas at akong lawas tungod duro nga pagsinayaw. Atras abante iningat siyempo sigurado panggaganahan kamo. Kay atong karkatsatsya amo ini para sa ang mga ulitaw ug daraga. Manais ka bisan lagas na naayon lang ang sayaw at tsatsya. Inasurit dirdirik na ritira sigilaan iya patmustura. Irinawag ng dirit binubuntaw bisan papuno hiya mataaga. Atras abante sayaw at tsatsya ako hindi ayon ni manais ka. Atras abante sayaw at imapuri pero ayaw pagkimas ang kapasalagagi. Kung madisgrasya dahil ikaw matumba pagkikingan ang tawaan ka tungkulan di mo pagtsatsa. Maupay lang magsarayaw kayan aton problema naliliaw. Binabalas at akong lawas tungkulan duro nga pagsinayaw. Atras kabalik iningan sirpo sigurado pangalagaan kamo. Kay akong pangatsatsya ako hindi marasa ang mga ulitaw ug daraga. Atras kabante sayaw lagi mapuri pero ayaw pagkimas pagkapasalagagi. Kung madisgrasya dahil ikaw matumba pagkikinanawaan ka tungkol di mo pagtsatsa. Maupay lang magsarayaw kayan aton problema naliliaw. Binabalas at akong lawas tungkol duro nga pagsinayaw. Atras kapating iningan siyempo sigurado pagkaganahan kamo. Kay akong pangatsatsya ako hindi para sa ang mga ulitaw ug daraga. Atras abante sayaw at tsatsya ako hindi ang karuyan ka. Yes, this is Waray TV, Oras Eastern Summer Town Fiesta 2023.